Guys, nag-open na siya. Hindi ko alam ba't nagaganto yung camera ko. Nagwiwigiling. Ayan, nag-open na Wonder. Share Filmora. Dito ako nag-e-edit. Ayan guys, medyo matagal nga lang. Wait lang. So yan guys, pag inopen mo yung Wondershare Filmora, makikita mo yung dalawa dito na, kung makikita mo guys ito. Meron dito nakalagay na easy mode, pero hindi yan yung bubuksan nyo, kundi itong full picture mode. Kasi itong easy mode, pag binuksan mo, kakaunti lang yung mga pictures niya na pwede mong i-apply dun sa video. Yan, pero dito sa full length, lahat ng pictures almost nandito. Yan, so i-click-click na natin itong full picture mode. So yan. Yan. So guys, pag nag-open yung Wondershare Filmora, makikita nyo dito yung media, music, text credit, transition. Bakit kaya ganun? Hindi, ba't kaya nagaganon? Pero hindi naman siya dito sa ano, yung, yan, tapos transition, filters, yan, tapos overlays, yan. So, dito kayo pupunta sa file kung mag-i-import kayo ng, dito sa file guys. Kung mag-import kayo ng, halimbawa, kukuha kayo ng video sa PC nyo, so import media, yan. So, hahanapin nyo kung saan nakasave siya. So, import media nyo siya. So, wait natin. Yan. Yan. So, dito sa import media, so, hahanapin nyo, for example, dito sa desktop. Okay. Tapos, nandito kasi nakasave yung aking mga vlog sa new folder yan. So, bababa ako, hanapin ko yung blinag ko. For example, ito. For example, guys, so ito yung video yung kukuhanin ko muna. So, kuha tayo ng isang video. So, ito, for example, o-open ko siya. Tapos yun, dediretso siya dito. Yan, dito sa media. Sa media. So, hanapin ko yung dinownload ko. Yan, ito. Ano ba din? Ayan, pareho lang siya. So, for example, ito, 512. Ano ba yan? Pareho lang pala siya. So, yan, nandito na pala. So, pumunta na siya dito. Kita nyo siya inamula. So, hanbawa, gusto nyo na mag-edit ng picture. I-click-click nyo lang to dito sa may parang cross. Click-click nyo. Ayun. So, pag clinic nyo siya, automatic pupunta siya dito sa ibaba. So, yan. So, dito tayo mag-e-edit. So, ito yung pinaka-main screen niya. So, yan guys. Ito yung main screen niya. For example, gusto nyong may intro yung video nyo. So, punta kayo sa, kagaya nito, ito yung intro na lagi ko nilalagay. So, pipindutin nyo sila. Nandito pa yung cursor, oh. Dito sa unahan. So, pipindutin nyo siya para maging yan, maging intro nyo. So, yun. So, nandun na siya. Basta siya nakita nyo dito ibig sabihin, sa viewfinder nyo, nandito na siya sa baba. So, yan. So, ito yung play button niya kung gusto mo makita. So, kung gusto mo naman siya lagyan ng transition, meron dito, ito yung transition. Makikita nyo naman dito guys kung ano yung mga function dito sa Filmora kagaya nito. Media, music, kung gusto nyo lagyan ng music, text and credit, yung maglalagay kayo ng mga subtitle, title, intro na title, yung transition, yung kung gusto nyo yung biglang evaporate, yung may transition. Tapos ito ay filters sa inyong video. Tapos may overlay din, may elements, may split screen. Kung gusto nyo i-split screen. Hindi ko pa ito na-try, pero tingnan na. Ito yung pag-export kung gusto nyo na siyang i-download. So, ito yung pinaka main niya. So, ito na, nalagay ko na. So, gusto ko siyang lagyan ng transition. So, pipindutin ko to. So, may iba't ibang transition dito. Merong creative media. Hindi mo nababago. May romantic. Merong summer. Ito yung mga available niya dito. Merong spring. Merong basic.
merong fancy, yan, merong favorite. So, most of the time, gusto kong gamitin yung fancy. Kasi may gusto ako ditong nag-evaporate. Okay, so yan, so yan. So, lalagay ko na siya dito sa pagitan, in between nitong intro ko at yung intro ko na picture dun sa video ko. So, yan. So, gusto kong ilagay ay ito. Yon. So, pupunta siya doon. Tinan nyo, nagbago, di ba? Itong pinindot ko, pumunta siya dito. So, yan siya. Tinan nyo, guys. Pag nalagyan ko na siya nung transition. Yan, tinan nyo lang. Yun. Yun na yung transition na sinasabi. Ngayon, guys, kung gusto nyo naman siyang lagyan ng sounds, pupunta lang kayo dito. Medyo pangit na kasi yung sounds ko. Subuksan natin. Pwede naman pala. Medyo pangit na yung sounds ko. So, kung gusto nyo ng sound, pupunta kayo sa media uli. Bale, meron din sila mga nanditong sample video at sounds. May music din. Pero ako kasi, ito yung mga pre-music ng Filmora. Pero ako kasi, nag-download ako ng sound ko, kagaya nito. Ditong beachfront na sound. So, kung gusto nyo siyang pakinggan, dito lang nyo siya i-click. Lalabas sa monitor siya. Dito sa kabilang side. Ay, sorry. Sa kabilang side. So, yan. Tinan nyo. Kinig nyo, medyo mahina na kasi yung ito yung sounds. Teka, palakasin natin siya. Ay, kagaysa, pasensya na kayo, medyo mabagal. So, yun, yung sound. So, yung, kung gusto nyo yung lagay nyo doon, pindutin nyo siya dito. So, i-click nyo lang siya lagi sa plus. May plus na arrow. So, pupunta na siya dito. Sa baba. So, pag click nyo yung video nyo dito, so, i-click nyo dyan. So, nasa baba na yung music niya. So, pag click nyo yung video nyo dito, guys, yan, tinan nyo. Tapos yung transition na nilagay ko. Yun. So, yan. Kung gusto nyo naman siya, guys, lagyan ng subtitle. Halimbawa, yung binidyo nyo ay tungkol sa beauty product, skincare. So, dito kayo pupunta sa text or credit. Yan. So, kung gusto nyo yung ang opener ay ganito, so, lalagay nyo lang. So, dito. Ayan. Kung gusto nyo ay yan. So, lalagay nyo lang siya dito. So, yan. Kung gusto nyo siyang lagyan ng title, so, pipindutin nyo, for example, ito. Anahan natin. Yun. So, pupunta siya dito. Yung may makita kayong parang maliit na text. Ayun siya. So, i-right click nyo lang siya. Tapos, i-edit nyo lang. Edit. Yan. So, pag edit, makikita nyo naman sa screen na may mga letter. Kung gusto nyo i-erase, i-erase nyo yung pagkakasulat. Teka ha, guys. Yan. I-erase nyo. Halimbawa, ang gusto nyo ilagay dyan ay skincare. Teka lang, guys. So, lagay natin skincare. Kung gusto mong ilagay dyan, guys. Yan. Tatype natin, guys, skincare. Skincare. So, hindi nyo pa masyadong kita. No? So, ito yung kung gusto nyo baguhin yung font size. Yan, Airy Black, for example, nila yung nababago. Yung laki, 24. So, gawin natin 48 para makita nyo. Oh, maliit pa din siya. So, gawin yung 80 para malaki. Yan, skincare. Tapos, ito yung color. Pwede nyo rin siyang palitan kung anong gusto nyo. For example, red, favorite color. Tapos, pwede nyo rin siyang i-advance. Means yung advance, pwede nyo gamitin yung meron siyang border na puti. Pwede nyo palitan din. Tinan nyo nababago, di ba? Yun, nalaki yung ano yun. Tapos, pwede nyo rin siyang, yan, skincare, halimbawa. Tapos, yung animation, ito guys, pipili kayo ng animation. Ibig sabihin kung paano nyo gustong pumasok yung letter, mag-appear yung letter, hindi pumasok sa screen nyo. O, yun. So, pag ganito, yan, iba-iba yung animation niya. Meron pa pag ganyan, meron pa pag ganyan, meron pa pag ganito, may patagiliran. So, depende sa inyo kung anong gusto nyo dito. Meron ding parang typewriter, depende. So, yan. Yung parang typewriter, meron din parang
Yun. So, iba-iba guys. Dito lang kayo pipili sa left side niya. So, after ninyo yan, i-okay nyo na siya. So, okay na siya. So, nandun na siya. Mag-a-appear na siya, guys. After nyan, ano pa bang gusto nyo ilagay? Kung gusto nyo namang mag-insert ng picture, punta kayo sa media kasi nandun lahat yung ano. For example, gusto nyo mag-insert nitong picture na to. So, i-drag nyo lang siya, guys, dito. Yan. Yan. Drag nyo lang siya dyan. Makikita mo naman siya, guys. So, i-drag mo, tapos ipapaliitan mo na lang dito. Yan. Para dun siya sa taas. Makita. Yan. So, i-drag mo. So, yun. So, depende rin kung gusto mo siyang i-edit. I-edit mo. Kasi pwede itong i-edit eh. Kung anong gusto mong way ng gusto mo. So, pag in-edit mo siya, pwedeng gusto mong rin na mag-appear siya sa screen. Papaganan. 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 So, depende sa'yo. Yan. Ito kagaya niyan. Play natin kung paano siya mag-appear. Ayun. Talaga siyang ganun. So, depende na lang sa'yo. So, yan. So, after nyo, kung gusto nyo makita yung pagkakagawa, so, pwede nyo naman itong i-review. Kung, ay, sorry, nababa pala. Kung gusto nyo makita yung ginawa nyo, yan. Yun. So, pwede yun. Tapos, after nun, okay mo na siya. So, marami siya dyang, ano, kung gusto nyo naman nalagyan siya ng flash and hold, ito. Bawa ito, gusto mong flash and hold yung part na yon, right click mo lang siya. Right click mo lang siya, guys, tapos flash and hold mo lang. Yan. So, ito. Yan, right click mo. So, yan. Pag makikita mo, mag-flash and hold siya. Dun sa right click. Oh, yun. Yun. Kung gusto niyo siya mag-flash and hold. Tapos, kung gusto niyo rin naman na bumilis or mag-pass forward, right click, guys, right click, edit. So, to, i-enhance nyo ng 3 or 4. Dito yan, magpapapag yan. 3 or 4. Yan, so, okay. So, pag tiningnan nyo yan, close. Pag in-apply nyo na yan, tingnan nyo, guys. Dito sa screen na ito, click ko. Mabilis na. Mabilis na siya. Ayan. Tapos, ano pa bang gusto nyong malaman? So, madali lang siya. Kung gusto nyo naman lagyan siya ng mga sounds like suspense or ding, ganun. So, for example, itong ding. Gusto nyo yung ding na background, yung sound. Ayun. So, yun. Napunta siya dito. Ayun. Mag-overlap siya dun sa sound nyo, sa music nyo. So, yan guys. Yan yung ginagamit kong pang-edit. Kung may, ano pa bang pipwede nyo, ano. So, after ninyo to, i-export nyo to. Ito, export nyo. So, yan. Kung gusto nyo export, i-export siya. Mag-open yan. Tapos, dito nyo siya, guys, ilalagay sa YouTube. Para yung class ng video niya ay nasa resolution na size na 128 times 20, size 98.8 MB. So, yan. Dito nyo siya lalagay sa, ito lang yung ano. Tapos, kung gusto nyo naman format, kasi dito pwede nyo i-format. Depende sa, ano nyo sa pag-export. Kung gusto nyo sa FB, ayan, yung format niya ng FB, meron. Meron din format ng YouTube at format ng cellphone. So, pupunta kayo sa format ng YouTube. So, yan guys. Tapos, i-upload nyo. Marami pa kayo dito makikita guys na hindi ko pa rin kasi siya yung iba. Halos hindi ko pa rin siya na titingnan o na-explore. So, ayan, kung gusto nyo naman na paliitin yung video nyo, yung screen nyo, yun, nalaki, naliit. So, dito nyo i-hold. Tapos, i-filters. Ano ba filters? So, tingnan natin mag-apply ng filters. Ayan, hindi pa kasi ako nakakapag-apply. So, yun, may filters. Yun, so, Rise, Elegant. So, maraming filters dyan. Ayan, meron pa mga filters to effect dito si Filmora, pero syempre, tingnan natin. So, yan. After nyo mag-edit ng vlog, dito nyo pupuntahan sa, ayan, kasi hindi rin nakita. Dito nyo siya o-open. Kung gusto nyo makita yung in-export nyo, dito nyo siya o-open sa local DC, tapos sa users,
Tapos sa Lenovo. Tapos sa Wondershare, my documents. So, my documents. Tapos sa Wondershare, makita nyo Wondershare. Yun, Filmora. Tapos titingnan nyo yung output. For example, yan na yung mga yun, yung mga video inedit ko. So, guys, thank you sa pag-request ng video na ito. Sana may natutunan ka sa ginawa ko. Kung paano ko ini-edit yung aking vlog. Have a nice day, guys. Bye-bye! So, ito na guys yung Wondershare. Okay naman siya. Ito yung ginagamit ko sa Wondershare.